This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Welcome to Usapang Bayan. Ako po si George Chua at kasama pa rin natin ang aking co-host na si Rach Marquez. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang issue na kinaharap ng mga namumuno sa ating gobyerno at tatalakayin din po natin ang iba pang pangyayari sa ating bansa. Ikinagagalak po naming makapanayam para sa gabing ito ang incumbent representative ng 2nd District ng Paranaque Congressman Gus Tambunting. Welcome to the show, Gus. And it's always a pleasure to have you here on GNN. Well, it's an honor. Thank you very much for the kind invitation extended to me. At karangalan ko, Manon George and Rach na nandito. You know, as a long-time resident of Paranaque, you hold a special interest for me, no? And since we're also been neighbors for such a long time, I personally know a lot about you. Pero siguro para sa benepisyo ng mga ating nanonood, maaari ho bang nating sabihin, Congressman Tambunting, kung sino ho ba si Gus Tambunting para naman sa ganun, makilala nila ang tunay na pagkakatao ninyo? Well, si Gus Tambunting ay panganay na anak ng isang dating waiter ng aristocrat, si Sunny Tambunting. At ang aking ina ay galing po sa Mindanao, Zamboanga City, yung dating Teresita Terry Suarez. At ako po ay pinanganak sa Paranaque, sa Baclaran, at panganay na anak ng bilang panganay na anak ng aking mga magulang, 6 kami magkakapatid, 4 na lalaki at 2 babae. Ako rin po ang panganay na apo ng dating reyna ng pelikulang Tagalog na si Mila del Sol. Ang biruan nga nung ako'y bata, tinatanong ako ano ko rin yung mga pawn shop. Sabi ko sila ay kapamilya pero hiwalay. Ano yung hiwalay? Sila yung mayayaman. Kami yung magagandang lalaki. Kasi apo nga ako ni Mila del Sol. Okay? At ako po'y nagsimula sa larangan ng public service sa edad na 23 anyos. Pinakabata sa kasaysayan ng Paranaque at isa sa pinakabata sa buong Pilipinas nung panahon na yan. Bilang representante ng Paranaque, ano ho ba ang masasabi niyo mga katangi-tangi niyong nagawa para sa mga kababayan natin sa Paranaque? Well, there were different stages. Naging konsyal ako ng 4 na termino, naging vice mayor ako ng 2 termino, at naging congressman. And this is my first term as the congressman of the 2nd District of Paranaque. As councilor, siyempre, pinakabata ako noong panahon na yan, puro programa para sa kabataan. Ako po nagsimula ng Municipal Academic Contest, kasi dahil panahon na yung munisipyo pa ang Paranaque. Ako rin po nagsimula ng cash incentives para sa mga top students ng lungsod ng Paranaque. And ako rin po ang naging proponente na nagbibigay po ng incentive sa mga guro na matagal na nagsisilbi sa lungsod ng Paranaque. Of course, marami po kami mga youth and sports programs, mga inter-barangay sports fest na kung saan dati si Marlo Aquino
yung dating basketball player ng PBA, siya po ay nanggaling sa Interbarangay. At si Abby King ay kasama ko pa nung konsihal, yung sikat na basketball player nung panahon na yan. So karamihan na nakasama ko bilang konsihal ay wala na sa, as a matter of fact, all of them wala na po sa serbisyo. Ako na lang po natitira. Of the dekadang 80, 90, even early 2000s, wala na pong mga kasama ko na naninilbihan pa. I think one of the things, Bayan dito ko, sabi nga anong sikreto ko sa staying power ni Gus Tambunting. Dahil ako na lang po natitira. Ay, palagi ko, una, binigyan po tayo ng Diyos ng mahabang buhay. Dahil bata nga ako nagsimula at okay pa naman at ako'y naninilbihan pa at naging sincero po tayo sa ating mga kababayan. Kung na-feature na po kasi namin siya, Sir George, sa isa naming program sa Philippine Biography. And we featured po yung mga projects na ginawa nyo and programs na ginawa nyo under your district, for your district. Now that you are seeking for another term for Congress, ano-ano pa po ba yung mga programs and projects that you have in mind for the people of Paranaque? Well, basically, I would like to continue what I've started. No? Si Gus Tambunting has been noted for programs that benefited the family. Mga programa nakikinabang ang pamilya, programs for the less fortunate, ang masa, at programa para po sa mga senior citizen at kabataan, our elderly and the youth. No? We had programs that nagpapakasal tayo, papabinyag tayo, tumutulong po tayo sa edukasyon ng ating mga anak. Tumutulong po tayo sa mga programa para po sa kalusugan ng ating mga constituents. Mamili po kayo ng karamihan ng government hospitals, tumutulong po tayo. Simula po sa heart center, lung center, national kidney, orthopedic, yan po tumutulong po tayo. Kung may sakit ka, pumunta po sa akin at gagawin ko ng paraan na mapagamot ka nang hindi kayo nagbabayad. As congressman, I would like to see the passage of my pet bill, which is the Freedom of Information Bill. I'm the principal author of that bill. I was one of the first to file that bill, and I'm not really sure if that's going to be passed in this 16th Congress. And if given the chance, I would like to pursue that because alam nyo, being a collegial body, di ka man kontrolado ang galaw ng tatandaan ho kami dyan sa Kongreso. Pero be rest assured that that's a bill that I will continue to fight for because naniniwala po ako sa transparency and accountability. At the FOI bill is something that should be made into law. How about when it comes to legislation, Kong? What can you consider as your most significant legislative measures that you filed in Congress? Well, marami po yan, no? Pero I would say one of them would be the entry of foreign banks in the Philippines. I was a sponsor of that kasi po as a member of the Committee on Banks, naniniwala po ko na it's important na may bababa natin ang interest rates. And one of them is to put in the big players from Europe, the big players from the ASEAN region, and even from the US to come here and to compete. You have to understand their cost of money there must be a lot lower than our cost of money. So mas madali na mapautang yan, mas mamurang interest, at mas makikinabang po ang taong bayan. No? That's one bill that I'm very, very proud of. As a member of a minority party na una, hindi ho ba kayo nahihirapan ipasagawa itong mga batas na pinaplano niyong gawin para sa ating bansa? Well, it's una is yes, it's wawalo lang ho kami diyan sa partidong yan, no. And we've always been supportive naman of the pet bills of the administration. Pero pagdating po sa mga bills na nakikita namin na, siyempre, dahil alam mo natin, numero ang usapan po dyan, importante po dyan, makakonvince mo yung majority para suportahan ang iyong panukalang batas. I have to admit, medyo may konting kahirapan.
Pero you have to understand na first termer din po ko. So I'm still trying to learn the ropes, no? And I'm trying to learn it very, very fast. And, well, one of that would be, mamaya, pwede natin pag-usapan, yung BBL, no? Yan, isang bill na pinupush po na ako mismo ay may konting agam-agam. At meron po akong reservation. And ako po, inaantay ko nga yung time ko makapag-interpret kasi nakaschedule po ako for interpretation. No? I would like to interpret the proponent. And I have questions that if not answered properly, that would lead to my not voting for the bill. Kong, speaking of pending measures such as the Bangsamoro Basic Law, what's your position when it comes to the income tax rate po? Well, I think that has to be supported by the officials up there, no? Kasi ako po, naniniwala ako na dapat ho masyadong mataas. Kailangan ho talaga ibaba natin. Yan nga mga reklamo ng mga ibang nasa binuksan natin ang ating ekonomiya sa ating mga kapitbahay. Ang problema naman dito ay how can we compete? Sabi nila, income tax natin napakataas. So, 33%. No? And yung mga ibang kapitbahay natin, ang income tax na 23, 22, 24. And it has not gotten the support of Malacanang up to now. As the member of the Committee on Ways and Means, I've been supportive of all bills that will reduce the income tax and allow our Filipino people to be able to bring home more money to their families. Isa pa rin ho dyan na kakabit dyan sa high income tax rates natin. Ano ho ba ang masasabi nyo dito sa napakataas natin na unemployment and underemployment rates? Ano ho ba ang nagagawa nyo sa Kongreso para mapanaw natin itong mga sitwasyon na ganito? Well, magandang katanungan yan. Well, definitely, we have to be able to incentivize, no, the various industries. Like example, ang BPO. No? That has to be we're already, I think we overtook, according to the figures we got, we overtook India already. Okay, sa voice, no? And we're doing very, very well, no? And everybody is looking now to the Philippines for that. But they're still asking for additional incentives, no? So I think we have to give more incentives for business to really come here because importante po na mabigyan po sila ng pagkakataon na, oy, tingnan mo natin ang Pilipinas. Okay? At of course, kailangan meron tayong we have to have a government that has political will. A government that will make sure, assure them that this country will work. Hindi ho pwede that they will change the rules in the middle of the game. They should level the playing field, and once it's leveled, they cannot change it in the middle. Okay? Katulad ho ng atin na po. Usapan nga yung sa MRT. Yan malaking dagok sa atin. Kasi isipin nyo, may pondo kami sa Kongreso. Meron po silang kinukolekta sa taong bayan. I went to the Supreme Court questioning the increase. Okay, nagtaas po sila ng fare recently. And I am against them. Kasi sabi ko sa kanila, sandali, bakit kayo humingi na increase? You're paying for something that's not working, na nagbabanggaan yung mga train, yung mga pinto, hindi sabay-sabay bumukas. Tapos nadederail, tapos yung escalator, hindi gumagana, yung mga banyo, hindi ma-flush. Sabi ko, we're paying extra for that. It doesn't make sense. You know, ang sabi ko sa Supreme Court, dapat ayusin muna, tsaka tayo pumataw. I'm sure tayo, we're willing to pay for something as long as it's working well. Congressman Gus, kailangan ho tayo mag-station break ngayon na. At sa aming pong pagbabalik, makakasama pa rin natin si Paranaque Congressman Gus Tambunting. Stay tuned po.